sinungalingan at paglapastangan. Doon po muna natin ipitigil pagbasa sa agad malat kung mula tayo sa oras na ito. At hingin po natin ang karunungan na nagmumula sa Espiritu ng Diyos lamang po. Panginoon, pinapasalamatan namin kayo sa oras na ito at sa liberty, sa kalayaan na meron kami sa bansang ito. Lakat po mga pag-aaral, mga pangaral ng inyong salita. And may we take this opportunity and be advantage sa availability ng inyong salita. At kayo pong kumilos sa puso at buhay ng mga kapakinig, Panginoon. At kayo pong patuloy na magtigtas ng kaluluwa sa kalagitnaan namin. All these things we commit in the name of our King. Amen. So, kailangan po nating mapalahanan ilan sa mga primary causes ng kamatayan or death ng mga Pilipino, well, hindi lang bilang mga Pilipino, kundi sa buong mundo, is yung heart attack, sakit sa puso. Ano po? In fact, sinasabi it would account approximately 20% ng kamatayan na meron tayo sa Pinas is dahil po sa sakit ng puso. So, kung ilalagay po natin sa numero, 1 out of 6 sa mga Pilipino ang namamatay ng dahil sa sakit sa puso. But maliban doon, kailangan po natin hindi lang yung sakit sa puso na physical ang bagay na kailangan nating ma-discover or malaman, kundi meron pa tayo isang heart problem or isang heart disease na kailangan natin ma-discover. It needs to be dealt with. Ano po? Isang klase ng heart disease na higit na mas seryoso, mas malalapas sa sakit sa puso nating mga physical na pangatawan. Now, pag-aaralan po natin, tinatawag natin na the heart of the problem is the problem of the heart. Now, ano po ibig sabihin natin yung pag-usapan po natin yung heart of the heart. Nabanggit rin yan ng Panginoon sa Kristo sa talatang pinasa natin na mga kasalanan na ating nagagawa ay nagmumula po mismo sa ating mga puso. Now, sabi ng salita ng Diyos sa Aklat ng mga Awit, chapter 14, verse 1 to 3, at makita din po yung parehong patotoo, testimonya ng salita ng Diyos sa Aklat ng Roma, chapter 3, verse 10. Sinabi ng Aklat ng mga Awit, sinasabi ng mga sa kanyang puso, walang Diyos. At nakikita po natin, evidence po itong statement na ito na may mga tao po mismo na tahasan at harapan pong dinedeny ang existence ng isang matuwid at banal na Diyos. Kung sinasabi na walang Diyos, sabi ng kanyang puso. At again, isang bagay po ito na namumutawi, nagmumula sa kanyang puso yung profession na before niya sabihin na walang Diyos, sa puso niya po yung nanggagaling. Patuloy po natin basahin, sabi ng salita ng Diyos, sila ay masasama, sila ay gumagawa ng kasuklam-suklam na mga gawa, walang gumagawa ng mabuti. Ang Panginoon ay nakadungaw mula sa langit sa mga anak ng mga tao upang tingnan kung may sino mang kumikilos na may talino kaya hinahanap ang Diyos. Sila lahat ay naligaw, sila ay pare-parehong naging masasama, walang sino mang gumagawa ng mabuti. Wala, kahit isa. Paano natin malalaman kung totoo itong mga claims na ito? And again, hindi po nagsasaltaan yung lingkod out of His own word. Hindi po sa akin nanggagaling ang mga testimonya, mga patutong ito. Na, paano natin malalaman na totoo yung mga bagay na to? Na wala po tayo bang pupuntahan kundi ang authoritative na salita ng Diyos? Kailangan lang po natin suriin ang ating mga sarili in line sa batayan, sa standard ng Diyos. Naniniwala po ako na marami po sa atin nakakalang dito ng Ten Commandments at hindi na po natin kailangan lumayo. Pupunta po sa Exodus chapter 20, tutunan ko po sa verse 13. Sabi po ng salita ng Diyos, huwag kang papatay, huwag kang mangalumya, huwag kang magnanakaw, huwag kang maiging sinungaling na saksi laban sa iyong kapwa. Verse 17, huwag mong iimbutin ang bahay na iyong kapwa, huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa, o ang kanyang aliping lalaki, o ang kanyang aliping babae, o ang kanyang baka, o ang kanyang asno, o ang anumang bagay ng iyong kapwa. Tingnan natin yung mga bagay na ito, maisip na sarili natin, hindi naman pumapatay, hindi naman nangalumya. Well, then natin sinasabi ng verse 15, huwag kang magnanakaw. Now, let's ask ourselves, itanong natin sa mga sarili natin, nakapag nakaw na ba tayo at some point in our lives, maaaring sa kabataan natin, maaaring
maliit na amount. At kailangan po nating tanggapin ang katotohanan na hindi po nakabatay sa amount na ating po ninakaw, kundi sa mismong akto ng pagnanakaw na ginawa po natin. Therefore, kung sinabi ng Panginoon na huwag kang magnanakaw at tayo at ang lingkod niya mismo ay na-experience na po ng manghupit. Ano po? Guilty na po tayo sa isang charge, sa isang akusasyon na tayo po nagnakaw. Again, regardless po sa amount. Yung akto po yung, hindi po yung quantity. Hindi po yung dami na ninakaw, kundi yung akto mismo yung inusga ng Panginoon. Now, kung tignan po natin yung patotoo ng Panginoon sa Kristo sa Matthew chapter 5, maaari sabihin natin, hindi ko naman ginawa ang mga bagay na ito. Actions, sure. Natin ginagawa na tahasan, yung visible, pero sinabi ng Panginoon, nagre-rest ka sa puso at isipan ng mga nakikinig sa Kanya. Matthew chapter 5, verse 21, sinabi niya, narinig niyo na sinabi ng mga tao noong unang panahon, huwag kang papatay. Which sabi ng Exodus 20:13, huwag kang papatay. Pero ang sinabi ng Panginoon sa Kristo, ang sino mang pumatay may hanagot sa hukuman. Pero sabi na verse 22, kung sinasabi ko sa inyo na ang bawat napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman at ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid, Raka, ay mananagot sa Sanhedrin. At ang sino mang magsabi, by the way, excuse me sa salita, na ulol ka, ay magdurusan sa nag-aapoy na impyerno. Matagpuan ko na sa Matthew chapter 5, verse 21-22. Now, sinasabi ng salita ng Diyos mismo, hindi na po natin kailangan gawin yung mismong act ng pagpatay, pagsaksak sa ating mga kagalit o pagbaril or anumang mode or method ng pagpatay. Hindi na po natin kailangan gawin yung to be guilty of murder. Sinabi niya sa pag-iisip pa lang. Ano po? Sinabi niya na kung napupuot ka, and again, words have meaning, hindi lang po yung galit o yung namumuhay ka, kundi napupuot ka sa iyong kapatid. Mananagot po tayo doon. Not equivalent to murder. Now, sabi din po sa verse 27 ng Matthew chapter 5, narinig ninyo na sinabi, huwag ka nangangalunya. Okay, fine, hindi ako nangangalunya. Hindi ako naikapid. Sa verse 28 ng Matthew chapter 5, sinabi, may sinasabi ko sa inyo, na ang bawat tumitingin sa isang babae na may pagnanasa ay nagkakasala na sa kanya ng pangalunya sa kanyang puso. Matthew 5:27-28. Now, sinabi ng Panginoon sa Kristo mismo, hindi na po natin kailangan gawin yung mga lunya for us na maging guilty sa akusasyon ng pangalunya. Mag-isip lang po tayo ng hindi maganda, malaswang pag-iisip towards sa isang babae na nakita natin. Tayo po yung nangalunya na sa babaeng yon sa ating mga puso. Therefore, guilty na naman po tayo sa sinasabi ng Exodus chapter 20 verse 14. Kasi na huwag ka mangalunya. So, ina-address ng Panginoon sa Kristo na ang kasalanan po natin ay hindi lang po yung actions na visible, kundi po yung puso natin na pinanggagalingan ng mga bagay na ito. Now, after natin mabasa yung mga talatang ito, at mismo mga kapahayagan na nagmumula sa Panginoon sa Kristo, conclude natin na hindi po tayo capable, hindi pa po natin nilalahat ng buong Ten Commandments, wala po tayong kakayanan. No, hindi po tayo capable na masunod yung Ten Commandments consistently at perfectly. So, ibig sabihin, all day, every day, araw-araw, bawat sandali natin mga buhay, hindi natin kaya. Sasabihin, mapapatotohanan lang po nito yung sinasabi ng salita ng Diyos sa aklat ng Santiago sa chapter 2 verse 10 hanggang 11 na sinabi niya, sapagkat sino man tumutupad ng buong kautusan, subalit malabag sa isa ay nagkangkana na sa lahat. No, let me put this in a common term. Mali ang isa, mali na lahat. Yun po yung batayan ng Panginoon ng kabutihan, which is perfection, perfect obedience. Hindi lang po yung 99.99%, hindi 100% obedience ang kanya pong dinedemand. Now, humanly speaking, hindi po natin isasantabi, hindi ko po isasantabi na maaaring tayo po'y nakagawa ng mabuti sa ating mga buhay, gumagawa po tayo ng mga buting gawa sa ating kapwa, pero mamaya makita natin kung ano yung tingin ng Panginoon sa mga mabubuting gawa na yun. And again, with disclaimer, hindi po natin i-discredit yung mabubuting gawa ninyo.
Pero manhana ikang patotoo testimony ng salita ng Diyos patungkol sa ating mga makasalanan. Ano po? Basahin po muli natin sa James chapter 4, Santiago 4:17. Kaya't ang sino man nakakaalam ng paggawa ng mabuti ngunit hindi ito ginagawa, ito ay kasalanan sa kanya. Kung babalikan natin yung sinasabi sa sa Santiago chapter 2 verse 11, sapagkat siya na nagsabi, huwag kang mangalunya, siya na sinasabi po nito ay ang Diyos na author na may akda ng 10 Commandments ng mga kautusan. Siya, ang Diyos na nagsabi na huwag kang mangalunya, ay nagsabi rin, huwag kang papatay. Ngayon, kung ikaw ay nangalunya, ngunit pumapatay ka, ikaw ay lumabag sa kautusan. At again, hindi po ito original na patuturo testimonya ng sumatay sa inyong harapan. Ito po ay galing sa salita ng Diyos mismo. Tapos po, sa ikalawang bahagi natin pong pag-aaral, which is the problem of the heart. Ano po? Babalikan natin sinabi ng Panginoon Kristo, ang ating mga kasalanan ay namumutawi mismo sa atin pong mga puso. Ito po ay ating kalikasan, naturalesa natin to. This is who we are. Hindi po tayo makasalanan dahil po tayo gumagawa ng kasalanan. Rather, tayo po ay gumagawa ng kasalanan dahil tayo po ay makasalanan. Now, maaring may play of words or medyo magulo intindi niyo, pero try po natin, tumawa po natin na maging maliwanag yung kapaliwanagan. Na yung kasalanan ginagawa natin, galing po sa ating naturalesa, kalikasan po natin yun. Hindi po yung ginagawa natin nag-define sa atin bilang makasalanan. Ano po? Sabi sa Jeremiah chapter 17 verse 9, kanina binasa natin, na ang puso ay mandaraya kaysa lahat ng bagay at lubhang napakasama. So kahit yung puso natin, sinasabi ng salita ng Diyos ay napakasama. Hindi lang masama, kundi napakasama. Lubhang napakasama, sinabi na aklat ng Jeremiah. Now, babasahin pa po natin na ilang pang patotoo na salita ng Diyos tungkol sa ating mga makasalanan. Sabi naman sa chapter 5 verse 17, and again, balikan natin yung mga mabuti nating gawa. Hindi natin i-discredit yun. Sabihin, gumagawa naman mabuti. Kaya natin po rin sinasabi ng salita ng Diyos sa aklat ng Mateo chapter 7 verse 11, pero mas mabuti po kung babasahin natin mula sa verse 9. Sabi ng Panginoong Jesucristo mismo, mayroon bang tao sa inyo na kung humingi ng tinapay sa kanya ang kanyang anak, ay batong ibibigay? Siguro common sense po yung tanong niya, sino bang matinong ama, sino bang matinong magulang ang magbibigay ng bato sa kanyang anak kapag nangingi ito ng tinapay? At ang Panginoong Jesucristo nag-double down pa, nagbigay ko siya ang konting emphasis na sinabi niya, o kung humingi siya ng isda, ay bibigyan niya ito ng ahas? It's a common sense question, hindi rhetorical question po ito. Walang gagawa ng ganun. Now, ito po yung emphasis natin sa verse 11. Kung kayo nga, and again, hindi po ito original statement na nagsasalita sa inyo harapan. Sabi ng Panginoon sa Kristo, kung kayo nga na masasama ay marunong magbigay ng mabubuting kaloob sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong ama na nasa langit ang magbigay ng mabubuting bagay sa manghihingi sa Kanya? Ano ibig sabihin ng Panginoon sa Kristo dito na kahit sa ating pinakamabuting intentions, even with the best intentions na meron tayo sa ating mga puso, ang tingin pa rin po ng Panginoon sa ating mabubuting gawa ay, o sa atin bilang mga nilalang ay mga masasama. Sabi ko na Isaiah chapter 64 verse 6, kaming lahat ay naging gaya ng isang marumi at ang lahat naming katuwiran, and again, ang lahat ng katuwiran natin, or in other words, lahat ng kabutihan natin, sabi ng Panginoon, ay naging parang maruming kasuotan. So yung mga buting gawa natin is equal sa maruming bakaan sa harapan ng Diyos. Kaming lahat ay nalalantang gaya ng daon at tinatangay kami ng aming mga kasalanan aming mga kasamaan na parang namin. Verse 13, Romans chapter 1, sinabi ng salita ng Diyos, ang mga mapanirang puri. Now, I doubt na wala pong isa na nasa ating kalagitnaan na hindi naging guilty sa error to na hindi tayo naninira ng ating mga kapwa. Mga napupuot sa
default state, tayo po'y namapuot sa Diyos. Mga walang pakundangan, mga panalo, mga babag mataas, mga manggagawa ng mangsamang bagay, mga suwail sa mga magulang. Sino bang bata ang hindi sumuway sa kanyang mga magulang? At sabi ng Roma chapter 8 verse 7, sapagkat ang kaisipan ng laman ay pagkapuot laban sa Diyos. Sapagkat hindi ito nagpapasakop sa kautusan ng Diyos, ni hindi nga maaari. So again, ang kasalanan ay hindi po yung mismong ginagawa natin. Kumbaga yun po ang kung sino tayo, makasalanan. And ulitin ko lang po yung statement natin kanina, hindi po tayo makasalanan dahil tayo po nagkakasala, it's the other way around. Tayo po ay nagkakasala dahil tayo po makasalanan, yung ugat, yung puso, yung nagde-define sa atin sa kung sino tayo bilang mga makasalanan. Sinabi din po ng salita ng Diyos sa Isaiah 59 na ang ating mga kasalanan ang naghiwalay sa ating Panginoon. At dahil din sa kalikasan na ito, sa nature na ito, na ibinigay niya yung hatol sa ating bilang mga kasalanan, na maraming magsasabi sa atin, anong mangyayari sa atin after this life kapag natin ng kamatayan? Pwede po naabot ng kamatayan anytime ng ating pamuhay. Pero ang tanong is, anong mangyayari? Hintayin pa ba natin ang kahagunan na saan pa tutungo ang ating mga kaluluwa after nitong buhay na ito? Kailangan natin maunawaan na sa buhay pa lang po na ito na ilapag na ang hatol na tayo bilang mga makasalanan, ang dapat po sa atin ay kamatayan. Sabi ng Roma chapter 6 verse 23 na kaya po pala tayo namamatay ay dahil din po sa ating mga kasalanan. Yun po ay produkto ng sinful nature na pagiging makasalanan na naipasa sa atin nating mga ninuno na si Adan at si Eva. Na kaya pinag-uusapan natin yung heart disease na naging dahilan ng kamatayan ng maraming mga tao. Na itong heart disease na ito ay isa sa mga bagay na magdadala din po sa ating kamatayan ultimately, which is the heart disease ng ating kasalanan, ating mga makasalanang puso. Na hindi lang po kamatayan physical ang ating mga harapin, kundi isang kamatayan na pangwalang hanggan, pagkahiwalay mula sa presensya ng Diyos at sa lahat ng mabuting bagay na patungkol sa Diyos, patungo sa isang lugar kung saan ang nananahan lang ay ang puot at ang galit ng Diyos, ang hustisya ng Diyos sa ating mga makasalanan. Anong gamot dito sa heart disease na ito, heart disease ng kasalanan? Naalaman natin na lahat tayo po ay may sakit, wala po exemption, at ang tumatayo po dito sa inyong harapan ay hindi po exempted sa heart disease ng kasalanan na ito. Hindi po kami tumatayo dito standing on a moral high ground. Hindi po kami mas mabuti sa lahat ng mga nakakapakinig. Kami po ay mga kapwa ninyong makasalanan na nakatanggap ng kapatawaran sa magitan ng ginawa ng Panginoon Jesucristo lamang po. Now we know meron po tayo sakit sa puso na hindi sakit sa puso na heart attack, pero yung sakit sa puso na ating mga kasalanan. Ano yung remedy? Ano yung remedy sa makasalanan ng puso na ito? Paano ba maipagkakasundo itong makasalanang tao na ito sa harap ng Diyos? Ang sagot po ay matatagpuan natin sa Panginoon Jesucristo. Some 2,000 years ago, naparito ang Panginoon Jesucristo para iligtas sa mga makasalanang kagaya ko at kagaya ninyo. Na ang Diyos mismo pumasok sa kanyang sanglilikha, sa pamamagitan ng kanyang buhay, siya po ay nabuhay in perfect obedience sa kung anong dinedemand ng kautusan, at sa kanyang kamatayan na dapat ay tayo yung dumanas. Siya po sumunod ng kamatayan na yun, at sa krus ng Panginoon Jesucristo, ang justice, ang justisya ng Panginoon ay na-satisfy. Habang ang ating mga kasalanan, ang kasalanan ng sanlibutan ay pinatong sa ulo ng kanyang kaisa-isang anak, at ang kanyang puot sa kasalanan ay ibinuhos sa kanya na hindi nakakilala ng kasalanan. Sabi ng 2 Korinto chapter 5 verse 21, para sa ating kapakanan
Ginawa niyang may kasalanan siya na hindi nakakilala ng kasalanan upang sa Kanya tayo maging katuwiran ng Diyos. Sinasabi rin po ng unang Pedro chapter 2 verse 22-24, siya ay hindi nagkasala at walang natagpo ang pandaraya sa kanyang bibig, na siya ay alipustahin, hindi siya gumanti, na siya ay nagdusa, hindi siya nagbanta, ngunit kundi pinagkatiwala ang kanyang sarili doon sa umahatol na may katarungan. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katuwiran. Dahil sa kanyang mga sugat ay gumaling tayo. Nanong lunas sa makasalanan ng puso ito. Kailangan po natin maunawa na tayo bilang mga kasalanan, tayo po ay guilty sa harap na isang banal at matuwid na Diyos. At bilang mga kasalanan, hinamak natin ang kabanalan ng Diyos, ang kautusan ng Diyos. Therefore, binigay sa atin, ipinataw sa atin ng death penalty. At ang tanging lunas lang sa suliranin na ito ay ang manong ginawa ng Panginoon Jesucristo. Sa pamamagitan niya, tayo po ay may pagkakasundo sa kanyang Ama. Tayo po ay mapapawalang sala sa kanyang katuwiran lamang. Hindi po sa ating mabuting gawa na kanina, sinabi sa tayo, ang ating mabuting gawa ay kagaya ng marunong basahan at kahit sa ating kabutihan, tayo po'y masasama. Wala po ibang paraan para malunasan ng makasalanan ng puso ito, kundi sa magitan ng kalpasan na ibinigay at ino-offer ng ating Panginoon sa magitan ng kanyang anak. Sa kanyang muling pagkabuhay, kay kanyang buhay sa kamatayan. At tayo po'y sa mga mananampalataya sa Kanya, meron po tayong pangako na pwede pang hawakan na one day tayo po'y mabubuhay muli. Tatayo sa harapan ng Diyos at hindi na natin kailangan pang sagutin ng mga kasalanan o hindi na natin kailangan pang sagutin ang charge na ito at magdusa sa lugar ng impyerno. One day, babalik ang Panginoon sa Kristo para hatulan parehong mga buhay at ang mga patay. At sa pamamagitan ng kanyang resurrection, sa kanyang pagkabuhay muli, hindi po tayo magkakaroon ng gospel. Sa kanyang resurrection, pinakita niya po doon na tapos na ang kanyang ministeryo ng pagkikipagkasundo. Na ano po ang aming invitation ngayong hapon? Hindi po religion ang way, hindi po yung good works ang paraan para tayo po may pagkasundo sa isang Diyos na atin pong hinamak sa magitan ng ating makasalanang puso. Ang tayo paraan lang po sa magitan ng Panginoon Jesucristo, tayo po yung magsisi sa ating mga kasalanan, talikuran po natin ating mga kasalanan, at ilagak po natin ating pananampalataya sa Panginoon Jesucristo at siya po ang magdadamit sa atin ng kanyang katuwiran. Ang katuwiran lamang niya nasasapat sa harap ng Ama. At kapag tayo pinagpas ng Panginoon sa ating mga kasalanan, bibigyan niya rin po tayo ng bagong puso. Isang puso walang sakit. Bibigyan niya tayo ng new heart sa magitan ng pagkilos ng Banal na Espiritu sa ating mga born again. Nawa, mangusap ang salita ng Diyos sa ating mga puso. At kung alam niyo po na kinoconvict kayo ng salita ng Diyos sa mga sandaling ito, wag na po natin ipagpaliban ng imbitasyon. Tayo po'y magsisi sa ating mga kasalanan at ilagak po natin ating pananampalataya sa katuwiran lamang, sa merito lamang po ng Panginoon Jesucristo. Malay po tayo, Panginoon, pinapasalamat namin kayo for this opportunity, for this privilege na kami po'y makakapagbahagi ng inyong pong salita. At naniniwala po kami ng Ebanghelyo makapangyarihan na magligtas sa kanila na mananampalataya sa inyo. Kaya po ang patuloy na mausap at kumilos sa kanila mga nakapakinig. At ikinocommit po namin, pinagkakatiwala po namin sa inyo lahat ng ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat po sa oras ninyo sa mga nakapakinig. Na po, patnabayan po tayo ng may kapaligatan po tayo sa ating pong mga paglalakbay. This one for the next 5 to 15 minutes. So kung meron po kayong katanungan regarding sa aming unfold binahagi, then pwede po kayo lumapit at pwede po natin pag-usapan briefly yung mensahe. Salamat po.